So, kamusta nga pala dyan mga tol? Dito nga pala tayo sa Aquaholics Freediving dito sa Bani, Pangasinan. Ulanan Beach, Bani, Pangasinan. At mag-freedive tayo ngayon. Sa mga hindi nakakaalam, ang pag-freedive, yung pagsisid sa ilalim ng dagat nang walang ginagamit na tangke o anumang aparatus. Dito sa freediving, pag nag-enroll kayo dito, ayan o, si Aquaholics, pag nag-enroll kayo dito, tuturuan nila kayo ng proper breathing, ng mga do's and don'ts. Ayan. Kung paano kayo mag-equalize sa ilalim ng tubig at kung paano kayo sumisid ng tama. Kaya sa mga gustong matuto mag-freediving, pwede kayo mag-introduction to freediving. Pwede kayo mag-enroll dito sa Aquaholics. Ito lang ang freediving school dito sa Pangasinan. Pangingintay mo. Let's go!